My heart is Hi, hello everyone! This is AngelaG and welcome to my YouTube channel! Siguro maraming nagtataka kasi pati ako nagtataka kung bakit ako nandito, but I think it's about time to be part of the vlogging world, just for fun lang naman. So for today's video, I'm just gonna show you my skincare routine, and if you wanna know more about it, please keep on watching. Okay, first off, I'm just gonna remove my makeup using Nivea. Meron akong dalawang klase. First is yung extra white clearing eye makeup remover. So, sa sensitive area lang siya, like the eyes. So, yung pangalawa is yung Micellar or Micellair water, whatever. Basta, ito yung ginagamit ko. So, pure water lang siya. So, first, I'm just gonna put this one for the eyes. Sorry, so super konti na siya kasi nga, since ECQ, hindi ako makalabas, sobrang gamit na gamit ko siya, and kailangan pala siyang i-shake before mo siya i-ganon. Pero since konti na lang siya, I think nag-combine na yung oil and water. So, yeah. For the mascara, sama na natin yung sa eyebrows. Dapat laging palabas yung stroke. So, there. For the left eye, ubus na siya. So, naka-waterproof mascara ako ngayon, pero natatanggal siya agad. Okay. Yeah. And then, ito namang water na to. Water. For the whole face naman. Ako kasi hindi ako masyadong skincare na tao. Ngayon na lang talaga ako natutong magganito-ganito sa buhay ko. Kaya, ang konti lang ng products na nakikita nyo. Ngayon ko lang na-discover itong mga to. Kasi super recent lang. Before, nung high school ako and college, ang dami nagtatanong sa akin kung paano daw ginagawa ko sa face ko, ganyan. Hindi nila alam. Tubig lang ng tubig. As in, may times nga na hindi na ako nag-wash ng face. Parang wipes lang ata ginagamit ko before. Hindi ko din sure. Pero wala ako yung specific na product na gagamitin ko talaga siya. As in, sa lips. And last, para lang ma-clean up, as in, para wala nang matira. And please don't forget your neck. Kasi importante rin siyang alagaan. Upward lagi. Para yung skin mo hindi agad magsag. So, I'm done with removing my makeup. So, after remove my makeup, of course, kailangan natin maghulamos ng face using the VMV Hypoallergenics. Babalikan ko kayo. Mag-wash lang ako ng face ko. Bye! Wait lang! Okay, so I'm back. I'm done washing my face using this VMV Cleansing Milk. Hindi siya nag-focus kasi ang layo. Anyway, itong cleansing milk, may kasama na siyang moisturizer, moisture milk, and toner. Nung binili ko siya, kasi nagdadalawang isip ako lagi na bumili kasi nga hindi ako nagpapakonsult. So, I'm not sure kung ano yung mag-fit sa or mag-work sa skin ko. Pero hindi naman ako nabigo dito sa VMV kahit na ang daming mo namamahala. Pero
Nabili ko siya, 3-in-1 package na siya. Mga around 2,400 I guess, I think, if I'm not mistaken. Mga nasa 2,100 to 2,400. Basta ganun. Below 2,500. So, after I wash my face, I'm using the toner. Quick tip lang guys, kapag bumili kayo ng toner or whatever na medyo strong sa face nyo, like the toner, you have to use it parang 2 times a week lang muna. And then the next week, kung kaya nyo nang mag 3 times a week, okay na din, para lang masana yung face nyo. Kasi kapag biniglaan nyo siya, baka magkaroon ng mga reactions na hindi nyo ikasasaya. Okay. Konti lang. Baka matapos. Konti lang. What I like about VMV is that meron sila talagang for dry skin only. Kasi meron ka mabibili na for combination, yun ay yung for oily and dry. Yun. And after that, okay na ako sa isang cotton lang kasi ewan ko, parang ang liit ata ng face ko at kasama ang leeg. Okay, so after the toner, the moisturizer. Ito naman, enough amount lang yung ilalagay nyo palagi. Huwag yung sobra-sobra. Yung kaya lang i-absorb ng skin mo. Kasi baka mamaya, sabik na sabik kayo sa mga skincare. Tapos, hindi na yun maganda. Dapat yung enough lang na kayang i-absorb ng face. Okay. And what's good about VMV is that wala siyang amoy. As in, wala talaga siyang amoy. And wala siyang kasamang harsh chemicals na, alam mo yun, parang feeling mo ang hapit-hapit ng face mo kapag nilagay. Ito, super wala. And advisable siya kapag super sensitive ng skin mo kasi hypoallergenics siya. Okay, so I'm done washing my face using this facial cleanse. Cut. Now we move on to Cetaphil. Itong Cetaphil, ito yung ginagamit ko before ako mag-VMV. Pero ginagamit ko pa rin siya ngayon every morning or afternoon. Ito yung general skin cleanser for face and body na siya, for dry and sensitive skin as well. Ginagamit ko siya as facial wash before. And you can use it kasi ng with or without water. Kapag without water, ayun lang yung parilalagay mo siya, and then cotton pads or cotton balls, and then i-remove mo lang siya ng ganun lang. And then I'm using the moisturizing lotion as the moisturizer before, but now kapag morning and afternoon, after I use this one. Okay. Ang maganda dito, non-fragrant sila lahat. Itong dalawang ginagamit ko. So, parang feeling ko super wala silang harsh chemicals na naaano sa face ko para hindi masaktan yung pagmumukha. Meron din akong ginagamit na VMV product. This is the sunscreen. Ginagamit ko siya every day bago ako mag-makeup. Okay, so meron din akong ginagamit na isa pang VMV product, which is the face cover or the sunscreen na meron na siyang SPF 30. Ang price nito ay nasa 1,000. Basta parang ganun, 1,000 or 900 plus. Basta hindi siya bababa ng 1,000, hindi rin siya above 1,000 pesos. So, super important nito. Ginagamit ko na siya ever since pa kasi nga super nadadagdagan yung freckles ko. Dahil siguro sa sun, dahil sa init. Kaya, lagi akong gumagamit ng sunscreen.
Meron din tayong Lucas Papao. I'm using this for my lips naman. Every time na bago ako matulog, para pagising ko, sobrang moisturized niya na ako. Yeah. Ayun lang yung skincare products na ginagamit ko for now dahil hindi ko alam kung ano pa yung mga magagandang products. Kung meron kayong suggestions, you may comment down below, or if you want to try this, you can approach me, or I'll just put this on the description box. Yes, description box. Pero yun lang, mahahanap nyo naman to sa lahat ng stores na mga malls, mapupuntahan nyo, super mabibili nyo siya kahit saan. So, if this products na effective sa akin, malay nyo effective din sa inyo, you can try it all. And then, let me know your thoughts. And if natuwa kayo sa video na to, thank you so much. And thank you so much for watching, guys. I'm done with my video. My first video. Thank you so much for watching. Super nahihiya ako, pero kaya yan. Again, thank you so much for watching, guys. If you like it, please subscribe and give it a thumbs up. See you on my next video. Adios!